Nakapunta ka na ba ng Manila Zoo? Sino na ditong nakapunta ng Manila Zoo? Uy, pag ikaw bumabalik-balik sa Manila Zoo, isa lang ibig sabihin yan. Ano? Nandyan talaga yung tunay mong mga kaanak. Yung mga matching ba yun? Yung mga onggoy ba yun? Naalala ko dati nung bata pa ako. Lagi kami namamasyal dyan sa Manila Zoo. Tapos laging tinuturo sa akin ng tatay ko na, oh, ayan, mga kapatid nyo yan. Tapos na-realize ko, maniniwala ba ako dito? O talagang medyo may something lang yung bibig ng tatay ko? Pero na-realize ko nga nung tumanda na ako, ay, sabi-sabi lang pala yung mga ganon. Well, anyway, speaking of Manila Zoo, alam niyo po ba na may nakakalungkot na balita nitong Tuesday lamang po? Yung pinakamatandang elepante na nag-i-stay sa Manila Zoo, yung pangalan niya si Mali. Malamang sa malamang kung nakapunta ka na doon, sa Manila Zoo ng 20 years ago up until now, kung recent, napadaan ka or whatever, kung nakita mo siya, siya yun. Tapos wala na daw siya. So, ang daming complications kung bakit siya nawala. So, eto pong elepante na ito ay 43 years old at namatay siya dahil sa congestive heart failure na nakaapekto sa ibang mga organ ng kanyang katawan. Ayan. At eto pang masakit. Well, that elephant died from cancer also. So, ang dami ng complications. And siguro, that animal lived a long life naman na, a full life. Ayan. So, gusto mo bang maging animal? Yun talaga yung tanong. Gusto mo bang maging animal? O, sumunod ka na sa kanya? De, charot lang, Wedarot. Anyway, nakakalungkot talaga pag meron tayong mga animal na nakasalamuha in the past tapos bigla na lang mawawala. Parang sa mga pets natin sa bahay. Kumbaga parang hindi natin ma-imagine na, uy, mawawala din to one day sa buhay natin. Or, depende kung sinong mas maagang kukunin nila or kung sinong mas mabait. Kasi kapag mas mabait, diba, mas maagang kinukuha. Kaya, habang maaga pa, maging masama ka. Wow! Charot lang, uy, darote. Diba? Kidding aside to Bisyo. Ewan ko, may mga ganun talaga yung nagiging attached ka na doon sa pet or doon sa animal mo. And, parang tao na siya. Kumbaga, living entity siya So, yung pag-approach mo sa kanya, yung engagement mo sa kanya, yung interaction mo sa kanya, pang tao na. And madalas kapag tayo'y nalulungkot, pansinin ninyo, pag tayo nalulungkot, meron tayong problema, mabigat, ramdam din ng mga pet natin. Kaya kung ako sa'yo talaga, Kabisyo, alagaan mong maigi yung pet mo. Kasi mas maganda na mabuhay ka sa mundong ito na masaya yung puso mo, nakapagbibigay ka ng pagmamahal, and at the same time, nakakatanggap ka ng pagmamahal. Ayan. Yung pet lang po, hindi yung puwet ng iba. Wow. Bakit ganun? May ganung adlib. Malay ko ba? Yung iba kasi hindi nila pet, pero pinapet nila. Yung hindi naman nila puwet, pero pinapet nila. Diba? Mga puwet malo kayo. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itetsuwa, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Tera.